Well, mga kadulang, tayo po ay nandito sa Sitio Baratao, dito sa Barangay Acau, sa bayan ng Bawang, La Union. At may ginagawa po silang view deck po rito. Actually, may mga pupunta na rin daw po rito eh. Okay, ngayon, gusto ko po kayong ipasyal po rito. Kahit na medyo abala po yung mga tao po rito. Yan, tignan po natin. Doon sa may silong ng Acacia, mga barangay tanod po, nagtutulong-tulong po sila upang nang sa ganun ay may bangon po itong o magawa po itong view deck dito sa Sitio Baratao, dito sa Barangay Acau. Yan, gusto ko po kayong ipasyal. Okay, ipakita ko ano po yung maaari po ninyong makita po rito. Yan, tingnan po natin. Ayaw umikot tong video natin. Okay, sige, ito na lang. Yun, unahin po natin. Kikita nyo po yun. Ilog. Yun po yung ilog ng Bawang. O kaya Balili River, sabi po nila pero Bawang River. Okay, ganda. At syempre, tanaw din po natin ang West Philippine Sea. Yun. Oh, ganda ng panahon, nakikisama. Yan. Oh, ganda oh. Ay, sariwang hangin po rito. Okay. Ngayon, ikot po tayo ng konti. Bawang pa rin po rito. Actually, teka, pakita ko sa inyo. Paano ba yung sentro? Doon yung aming barangay. Doon banda. Teka, yan dito. Barangay Kabalayangan sa amin. Tanaw pala rito. Okay. Sige, ikot tayo ng konti. Yan, sa bayan po ng Nagilian. Okay, tanaw po rito. And then, Burgos. Akit ka pa ng konti, Sablan at Baguio City. Lalawigan na po ng Benguet. Ikot pa tayo ng konti. Ito po yung bayan ng Bagulin. Siguro saan pa dito yung Kudal Park. Hindi ko matansya eh. Okay, basta dito sa may bayan na po ng Bagulin dyan. Okay, and then Mountain Province, yung mga bundok na doon, para hindi nyo po masyadong mahalata sapagkat medyo makulimlim ano sa banda doon. Yan. Okay, so bawang pa rin po dyan. Yun, napakaganda po rito. Mas lalong lalo na kapag nagawa po ito. Yan. Nakikita nyo yung dalawang bandila na yan, napapansin ninyo. Okay, kung anong kulay po niyan. Alam nyo na ha. Hop. Yan. Yan, dadalawa yung kulay ng bandila dito eh. Pula at kulay green. Okay, sige. Yan. Sige. Baba po tayo. Para makita nyo po itong view deck po rito. Gawa po sa kahoy. Siguro kahoy ito ng Milina. Yata to eh. Kung hindi ako nagkakamali ano. Yan. Siguro kahoy ng Gimelina siguro. Maari nga. Yung amoy pa lang eh. And then mga materials po nila rito, kahoy, may kawayan, and then yung kanilang kubo yari po sa pawid at talahib. Yan, yung mga available na materials po dito, mga indigenous materials, yung kanilang ginagamit po rito. Meron pa silang frame dito, frame, ang tawag nila dito, no? Ito yung frame. Yari po sa bagging. Okay. Galing. Maparaan. Ayan. Sige, ikot tayo. Yun, oh. Yung pong view deck.
Kitang-kita po ang bandila. Okay, iwan po natin kung ano po yung tatayo po rito. Meron pong poste. Yan. Ito yung kanilang mga materyales. Kung ano po yung available na sa paligid. Yan na po yung kanilang ginagamit po rito. Oh. Okay. Ege. Ay, silong tayo dito sa may kubo. Yan. Ito, may saging. O, kita nyo, hindi pa hinog. Libre, libre, adik, libre. Eh, Oh, may bayad. iwan ko lang. Ano, ewan mo lang. Ay, ano lang to, display. Siguro, baka pwede naman. Libre ba dong, libre? Libre tingin, oh, libre tingin. Ayan. Dipig dati, dipig. Dato, yung nasabangin dati ng gatan. Ang sapay nga natangganan. Basta display lang yan, ano? Oh, yun. Doon tayo sa may entrance. Teka. Okay. Sige, maya-maya papakita ko po sa inyo yung mga drone shot po natin. Sa entrance po tayo. Oh. Lakad-lakad. Eto. Oh, tignan tayo nadulas. Ito yung entrance po natin. Oh, dumanong kayo, Barangay Akaw, Makay-ayo. Yan. Tuloy kayo sa Barangay Akaw, Makay-ayo. Ibig pong sabihin yan, Makay-ayo. Kawili-wili, sabi pa nila. Ano pang ibang termino dyan? Okay, kaakit-akit. Makay-ayo. Okay. Nakakaakit. Yun. Sige. Yan. Okay, panoorin po natin itong ating mga video.